is Imbio Robin Icliu is my God. Karon August 8 oh, August 8 2020 Kung nakatimaan mo na ko sa hanga kana na trabas pang gobyerno dili na sila kwan serbisyo dili talaga yung serbisyo kasi tumanggap kayo ng sahod yung Panginoon ko dati si Divine Master Bit Idirikli e. Senior doon sa Dinagat municipality sa Dinagat siya talaga mayor doon na nanungkulan sa pagkakalkaldi na ni isang kusing hindi niya talaga tinanggap yung sahod niya doon kasi alam niya talaga na lahat na tumatanggap mayroon ni pananagutan yung time din sa siya talaga ng, kasi hanggang buo kasi yan si Marcos President nang Marcos at saka yung panginoon ko Divine Master Benedict ni Senior. Noong time na 'yon, magpatawag si President Marcos pag hindi dumating 'yun si Mayor Robin Icles Senior. Hindi talaga umpisahan yung session nila sa meeting nila. Umpisahan yan pag dumating na ang panginoon ko. Si President Ferdinand Ferdinand Marcos, napakatalino talagang tao noon. Alam niyo kung bakit? Kasi yung kung talaga yung pinaka guardian niya talaga sa kanyang opisina puro talaga illiterate yung illiterate mga guardian niya doon no read, no write kaya nga yung sinabi ni Marcos dati mas mabuti pa itong mga illiterate kasi masahan ko talaga kasi pag sabihin ko na walang papasokin wala talaga papasokin pag sabihin ko wag niyong buksan, wag niyong buksan pero yung mga may pinag-aralan wala yan, hindi mo yan masahan yun talaga, ang totoo talagang masar mo yung illiterate kasi one word is enough talaga yon yun sa mga illiterate talaga. Kasi kung anong sinasabi, yun talaga. Kaya yun ang nangyari. Noong si Divine Master bit Ecclesio, sinabi niya dati, kasi si Marcos kasi, anong nangyari ganito, doon sa ibang bansa, inampun siya ba, tapos yung lahat na properties doon, ibinigay kay President Ferdinand Marcos. Kaya ang nangyari noon, napakayaman na talaga ni Marcos. Kasi yung kapangyarihan, kayong ari ari-ari kasi binigay yan kay Presidente Ferdinand Marcos. Sa madal salita, nagtago na sa iyo, yung, yung kuan ba, yung tinatawag dati na kuan ba, voice of the people, voice of the God, nagawa yung pinakamalaki na kuan, sabi nila dati na sa Idsa na Marcos no Corries pop People's Power. Nangyari na yon Sa pilitan na si Marcos ang lumabas. Napalit nun si Presid President Corazon Aquino. Yung yumao na President Corazon Aquino. Yun ang sinasabi din dati ni Divine Master Bin Idire Iclis Senior. Kahit sinong presidente dito sa Pilipinas, sunuran na yun sila lahat sa akin. Kahit sinong presidente dito. Pero ang presidente sa Pilipinas, Tris Marias to eh. Mayroon, mayari talaga yun na may tatlong babae talaga na maging pangulo sa ating bansa ng Pilipinas. Dalawa pa lang ang pangulo. Kulang pa ng isang babae. Tapos sinabi yun dati ni Divine Master Bin Idire Iclis Senior. Si Marcos, nagtago na. Hindi rin ako magtagal, magtago na rin ako. Kaya sa madaling salita, nung nagtago na si Marcos, nagtago na rin si Divine. Kasi, alam niyo kung bakit? Kasi ang kalahating katawan ni Marcos, yun ang kalahating katawan ni isang Panginoon Diyos. Divine Master Rubin, indirectly Senior. sa inyo? Sa salita, iisala yung silang dalawa. Kasi kayo, sinasabi nyo kasi na pantasya ko eh. Ganito kalawak tong utak ko. Kung sa baga, ang tao kasi minsan, sobrang kan ba mapagusga sa kapwa nila tao. Pero hindi talaga nila iniisip kung ano talaga ang kakayanan o nalalaman sa tao na to. Kaya dito sa mundo, yung sinabi din dati ni Master King of Kings, Master Bimbo Jr. Si Nermi Suare, nakulong. Ako rin dito, hindi rin ako magtagal, makulong din ako nito. Nakalabas si Nirmiswari, nakalabas din ang Panginoon ko, Master King of Kings, Master Pimpo Pero dahil siya ay Panginoon, walang tigil talaga, walang katapusan yung bato, bati ko sa kanya. Yun sinasabi niya talaga dati. Itong kaso ko talaga, wala itong katapusan. Matigil itong kaso ko kung hukman ko na ang bungsan diputan. Kaya ngayon, ibalik ko sa inyo. Noong nagsalita ako na siguro nakulangan pa kayo sa kalamidad, i-times natin. Ang tanong doon, wala bang mga sakuna sa iba't ibang bansa na nangyayari, naganap? Okay lang ba ang sitwasyon ngayon o hindi? Kaya nga ako eh, nagmaganang loob na ako sa inyo lahat, pero hindi rin kayo maniwala. Kaya sa lahat ng sakuna dati sa kapananay ni Noah, naglunop yung tao din ang may gawa. Sa kapanahon ay Lot, nasunog din yun, tao din ang may gawa sa kapanahon sa aking Panginoong Diyos, Master King of all kings, Master King of all tao din ang may gawa. Kaya minsan ang tao saka na maniwala pag huli na ang lahat. Kaya masakit mang tanggapin ang katotohanan. Dito sa mundo, bawat isa sa atin, kanya-kanya tayong roles, kanya-kanya tayong misyon na dapat sundin at saka dapat nating gampanan sa bawat isa sa atin dito. Yung mga tao din naman sa mga PBME. Na PBME lang ba ang kamay, pero yung kasing-kasing walang sing-sing. Yung marubinyan din na rubinyan lang ang daliri, pero yung sa dibdib nila wala rin rubinyan. Makinig kayo na mabuti, lalong-lalo -lalo na sa mga BOT ba. Nalala nyo ang sinasabi dati ni Divine Master Rubin Idirikli e. Senior, na ang malapit sa akin, yun ang pinagamalayo. Nalala nyo kung sino pang pinaaral ni Master, yun pa naman ang na sa kanya. Halos lahat na pinaaral nila ni Master, yun talaga nagtay sa kanila yun ang nagtimbog sa kanila at tingnan mo ngayon yung dikit ni Master karon sa Rebunion International karamihan ang dikit niya sa kanya, sa kanya ngayon iba na may ibang grupo na sinasalihan ginagamit pa ang sama ng Rebunion International sa sarili nilang interes gamitan kasi ngayon eh pero sa bagay dito sa mundo dalawa lang ang klase sa mundo manluloko at saka nagpaloko ganyan lang yan siguro mission din siguro ng tao na yun na tuksuhin niya ba ang mga tao kung talagang totoo ba talaga na kan ba tinatawag natin kontento na sila sa akin Panginoon pero yung sumasali ng ibang grupo ibang sikta sa madaling salita hindi kayo kontento sa akin Panginoon Diyos Divine Master Bin Idirik Senior Master King of All Kings Master Bin Borek Senior Divine Grand Master Mas Madoni Kirapers kasi sumali pa kayo sa ibang samahan ay ibang grupo kasi pag kontento na kayo at kilala nyo kung sino sila, hindi na kayo sumasali sa ibang grupo na nakaregister din sa exchange commission. Yun, yun lang yan kasimple. Pero dahil kayo hindi na kontento, wala kasi kayong kan ba, paninindigan. Dalawang mukha nyo kasi, hindi kayo maroon na makontento. Ulitin ko, ginawa niya ang mundo. Itong dinagat island, matagal niya itong panahon na pinaghirapan ba. Kaya ang claim dito talaga dati, ang buong Dinagat Island, balwarte to ni Ruben Icleo. Yung Pilipinas, ang nasiparit lang tong Dinagat Island. Kasi ang Pilipinas, ang claim talaga doon, si Dr. Roxy Rizal. Dito sa Dinagat Islands, kay Ruben Icleo to. Kasi dati, nalala nyo dati yung libro ni Ferdinand Marcos dati, yung Grid 4. Na, nahat ito sa apat ang Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, ang Dinagat. Mangyari talaga yan. Kaya, marami kasi eh, sinasabi nila na hindi nyo pa talaga alam kung sino at ano talaga yung Panginoon ko. Kaya ulitin ko talaga sa inyo. Bawat batikos nyo sa Panginoon ko, kayo din talaga gumawa ng hakbang na lalo kayong mabaon sa lupa. Bawat batikos niyo bawat tira nyo, kayo rin ang mawalan, hindi rin ang Panginoon ko. Kasi Panginoon yan eh. Makapangyarihan yan sa lahat. Kaya maraming kwan dito, eh, nyo dati si, si Senator Manny Pacquiao. Dati idol na idol talaga yun sa Panginoon. Panginoong King of all kings, Master Bimbo Sinabi niya talaga dati, yun si Manny Pacquiao, mag-retired na lang yan, wala na makatalo nun. Pero yung si Manny Pacquiao, kumaliwa na. Nagbigay siya ng reward sa aking Panginoon Diyos, Master King of all kings, Master Bimbo Doon na nagsimula na panay talo na si Manny Pacquiao. Kasi alam niyo kung bakit? Kasi kung walang nagbigay sa ni Pacquiao na taring-taring, o sabihin natin na kuan ba, anting-anting, wala yan, hindi makilala yan si Manny Pacquiao. Dahil mission niya talaga na ipakilala ang buong sanglibutan. Kaya kuan ba, nangyari pero si Manny Pacquiao, wala rin nasilaw na rin si bana, nagiging gahaman na rin si Manny Pacquiao. Hindi pa siya na Kaya instead na maganda ng buhay niya, pumasok pa siya sa maraming buhay. Ganyan talaga taon. Hindi marunong magkontento kung anong nasa kanya. Gusto niya talaga abutin ang langit. Sa bagay, karapatan niya ni din yun. Pero ako, idol ko naman dati si Manny Pacquiao pero ngayon hindi na kasi alam niyo kung bakit si Manny hindi marunong magkuntinto sa bagay tao lang din naman kung walang spiritual na naggabay kay Manny Pacquiao hindi niya magkilala pero sa bagay nakalimutan niya na kasi kaya ganyan lang talaga ang tao minsan kan ba nakalimutan niya kung saan siya nagmula kaya ganyan lang yan ang history ng buhay natin Lum karamihan kasi na malapit sa Panginoon ko, lumalaki na ang ulo. Kaya karamihan sa dikit sa aking Panginoon Diyos, Divine Master Benedict, Master King Upol king Master Divine Borek, Divine Grand Master Madonna Kirapers, na wala talaga yung tuloy sa samahan. Alam nyo kung bakit? Sinabi talaga yan, kung sino ang malapit sa akin, yun ang pinakamalayo, at saka yung sino ang pinakamalayo sa akin, yun ang pinakamalapit. Kagaya ko, itinerminate nila ang totoong mga hatol, hinatulan nila, ano kaya mangyari? na ang mga hatol hinatulan nila. Kaya nga, sa kasabihan na kuan ba? Walay sukod daw sa gal balos. Ang balos kasi kaniyan yan eh. Walang katapusan yan. Higanti na kasi yan. Kaya ganyan lang talaga. Bautis sa atin, bago kayo maghakbang o bago kayo magsalita na hindi maganda sa si kapwa nyo tao, suriin nyo muna kung tama ba talaga yung binitawan niyo o hindi. Kasi baka nakasagasa kayo, baka darating din yung panahon, nga kayong lahat, lumapit din kay sa akin. Gandang buhay sa bautis natin. Thank you po ng marami.